Mga lumang streetlight sa isang barangay sa Mangaldan, Pangasinan, papalitan na para sa mga motorista. Balitang Barangay hatid ni Kim Bandarlipe. Mahina na ang ilaw at sira na rin ang ilan sa mga streetlight sa Barangay Tubag, Mangaldan, Pangasinan. Substandard din daw ang wirings na ginamit sa mga streetlight. Isa sa ilalim ang maito sa rehabilitasyon para mas mabigyang pansin ang seguridad sa lugar. Nakikita ko po yung gawa po nun na project is parang malilit po siya at saka mababa po. So probably this year, project po ng barangay po namin na papalitan po ng mas matibay-tibay po. Tinatayang nasa 2 metro lamang ang taas nitong mga streetlight na ginagamit sa ngayon. Hindi umano ito gaanong kapaki-pakinabang lalo na kapag mga truck ang dumadaan. Kaya naman nakatakdang palitan ito ng mga streetlight na may taas na 4.5 meters lalo na nagsisilbi itong alternate route papuntang San Jacinto at San Fabian. Nakatakdang umpisahan ng pagkakabit ng 15 streetlight sa susunod na buwan. Gumawa na kami ng budget for the year 2020, nailan na namin yan, kaya 100% na with this year 2020 mapapagawa namin. Naglagay na rin ng mga CCTV camera sa lugar para maiwasan ang krimen sa barangay. Para sa akin yung iba kasi madilim. Ngayon kung papalitan ni Kap ng ganun, mas maganda. Para yung mga tao makita. Kasama si Henry Duminsil, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amianan.